Tara, Lods! Ikaw TV. May kasama ka? Tara. Tara, random lang ako. Random lang. Uy. Yawn. You're not confined to a brick and mortar. Your business is Low. The farmers market, pop-up shops, food trucks. Iba naghihintay dito. Isang oras na ako naghihintay. The Sum Up Plus card reader. It'll Okay accept ka lang? payments wherever you're Wala bang naglaro? And get this, you pay only Iliplet pa, open na daw eh. 2.75% for each in-person transaction, with no hidden fees. Lumo na tayo. or Isang mabilis. contracts. It's on Tama. sale now for just $9. Learn more at Sige. sumup.com/summer. Wala lang ang kape habang naglo-load. Water na. Pabigay ito kay mami, ha? Hunger Game. Dito. My new $3.50 Roost fries are covered in crispy chicken, melty cheese, and drizzled with mystery sauce. Only at plus tax, limited time only. Price and participation may vary. Hello, this is your apartment. I need some favors from you. Your cat keeps rubbing against the kitchen island, and I can't return the favor. Can you give her extra pets for me? After that, could you bundle your renters and car insurance with Geico? We could save money, and it's easy to do online. And one last thing. Could you leave the TV on during the day? I need to catch up on my soaps. Geico. For bundling made easy, go to geico.com today. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Let's go. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Molotov out. Agad. Battle Royale. That's our drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Tara. Yard. May isang team. Tuloy pa rin. Nauna ka. Your primary objective is to kill them all. The flight lock's marked. Secure the package.
Dito ata sila. Repositioning. Saya. Wala, wala. Kumuha din ng stab din dyan sa ano, sa may kabilang buy station. Busan lang namin, lads. Tago dyan. May tago. Shout out. Next objective located. Kaya 1,000 na lang. Wala yung mga tropa dito. Kaya nga. Next objective located. Dahil lodo tayo dyan. Tara. Dito. Moving. Moving. Disregard blast. Plunder cash here. Got a loadout drop inbound. Drop system online. Tapusin natin yan. Inbox. Primary objective accomplished. All supply boxes inbound. Gas is inbound. Wala palang box dito. Parang dito sa gitna. Tara. Relocating. Loadout. Loadout dito dyan. Oh, dito sa akin. Pinanggalingan natin. Saan dyan? Sa likod ko lang. Ito. Kabilang ba? Dito. Kailangan niya yan. I-switch ko pa sa ano ko. Baril ko. Wala isa. Nice. Gulag. Survive and Switch you can ng baril lang redeploy. to. We got a proper fight here. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheering. And if you find something to throw, feel free to give it back. Saan ano? Napatay mo? Isa pa lang. The fight's on. Get ready to fight. Tumawid You're dito. next. Baka magkahiwalay. Kaya wala yun. Ito yung isa. Baka magkahiwalay. Kaya wala yun. Ito yung isa. Ito lalim. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Got roughed up in there. We're bringing you home. It's not over yet. Patay. Team can still buy your release. Wala nga. Bringing you home. Bumalik yung isa. Ito nga. It's not over yet. Patay. Team can still buy your release. Wala nga.
Kakamp yan. Patay na yung isa. Bumalik lang. Oh, bumalik. Nice. May isa pa. Oh, shit. Come on. Call for Be fire. advised, Target's marked. friendly precision airstrike inbound. Push. Patay. Patay. Oh, shit. Kanan pala. Ang team yata yan. Iba? Science. Tanga, ay lili. Gago po. Sobrang pindot mo. Ako nga, nag-switch ng baril kanina eh. Nagngili ang butya. Sana si Wait, David. tago. Ayun na. Good morning. Butya, sarap. Ayun, sakit na katawan. Ay na. Kaya after 7 months. Yeah, tagal. Pandemic na yun, hype na yun eh. Yeah. Totong Ay, YMC tol? Ha? YMC. Hindi. Mayroon nag-open na mga Pilipino na court doon. Mahal sa YMCA. Hindi. Good lang. May laro kami. Puta yung kalaban namin. Hindi nag-show up ang default. Visit. Gulag winner. Gulag winner yun. Gulag winner. Automatic. Nasweep ang Denver Nuggets ah. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Lakas ng Suns. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ay, oo. Starger! Challenger. Favorite. Daily flight. Zero. Yo, si Sego. Yosi pa sa aeroplano yan. Helicopter Oo, pa. si Sir Plano ba yan? Sa helicopter pa. Helicopter na pala to. Helicopter na pala to. Sana mamatay siya. Para hindi mag-kick. Kick yan.
Copy. Diyan kaya dito. Supply box marked. Secure the package. Clear to engage all targets. Next objective Di siya located. pinatay. Kikik siya tol. Harap akong isa. Tayo na Di ka sumabit na ko yung makik headset. niya. Kaya nga. Finishing mode. Next objective located. No doubt. Good agad. Tulog agad. Contract complete. All supply Wala ka na boxes dyan. located. Copy. Ano pala? Assault rifle here. Tapos na ba dun? Station pa tayo dito. Saan pala kayo? Wala. Ano ba station dito tol? Kalaban dun. Tingnan ko pera tol. Bilang ko lodot. Vendor here. Might have what you need. Huwag lahat tol. Mapatay ako. Tara na. Sa Lahat akin na tayo. yung kotse mo. Bili tayo. Ano sasakyan? I'll sit here. Tayo lahat na. Parang tricycle lang sa Pilipinas eh, na. Sumabit. Friendly Wala akong UAV kakita. overhead. Let's go. Loadout drop Ito lang. inbound. Body armor here. Gas is inbound. Meron sa likod ah. Meron, meron. Dropping Copy, into copy. the area. Watch the sky. Hindi, dapping, Meron dapping, nga, meron dapping. nga, meron nga. Dito na, pababa na. Dito na sa loob. Bumaba na. Dito na sa loob. Oo. Saan na yun? Ah, wala. Lumabas. Guys. Ay lang. Meron pa, Paita, meron pa meron pa yata. isa. Taas? Meron pa. Ba't dito sila bumababa? Gago. Saan na yun? Baka matay. Nasa ere? Sa area pa to, AB no? pa? AB pa, AB. Hindi, wag na, wag na. Bala? May bala Yung- kaya? Nabili ko na, ito pa. Yan, pera. Oh, pera. Bala. Friendly UAV overhead. Going in. Sa loob siguro niyan. Copy your mark. Copy. Yan, sa ere pa rin. Lumalayo. Sa area ba? Wala na sa area eh. Ayun, nasa ere yun. Bilis Being eh. tracked by an enemy Area. team. Stay sharp. Relocating. Ah, dito ah. Moving here. Pinin, buwabara. Pang stadium, oh, meron. Sabay stadium. Dito, dito. Saan pa, Mark? Nice one. Sa sa blue mark. Basag, basag. Enemy UAV overhead. Sa kotse. Sumakay, sumakay. Isa kayo, nag-isa kayo. Down, down. Nice. Nice. Meron sa left side natin ah, sa ano. Short line. Oo. Isa lang yung tol. Oh, isa lang to. Purple. Pero, Copy your mark. Meron pa sa stadium, di ba? parang dalawa kanina yung red eh. Ah, nag-loadout sila. Nag-loadout sila. Sa Saan? ano. Purple? Dito, dito. Oo nga, no? Ayun, no? Buy station identified. Ano plano niya? Rush? Kayo, ano, push ba tayo? Ah, Dali.
Dyan, push tayo dyan. Alright, passenger. Drive lang, drive lang. Ano ba ako? Ikutan mo, tingnan natin kung nasaan. Wala. Hindi, doon pa. Over station. Bus station? Sa bus station. Sige. Dalawa na yung truck Ito nito na. lang. Ito sila. Ikutan mo. Dalawa ba tayo dyan? Saan sila? Dito? Doon isa? Sa akin siya. Copy. Cover up lang ako. Sa akin. Copy, tol. Dito sa akin. Wala akong makita, tal. Dito? Sa likod natin dyan. Pumasok na. Hindi ka nakita. Dalawa. Truck, dalawa. Dalawa sila dyan. Paglabas ko. Check your fire. Ano double kill? Doon isa. If you Patay. survive, you earn your freedom. Tatlo na lang yun, tol. Tayo ulit siya. Nice. Nice. Isa na lang yan. Meron pa. Nandito bumaba Time dito. for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. You're next. Patay mo na. Hindi pa. Wala akong sensor. Your teammate got a Nakahayop problem yung spotted. expecting. Sending a marker. Drop mo may pera mo na, bili Win ko here muna and you isa. return to the front Bili line. ka, ako na bibili. You lose, your fight is over. Dalawa. Isa. Ito, may You're pera up, pa ata soldier. dito. Now go sort this fucker out. Copy. Thank you. Dito ata, tol. Not roughed up in there. We're bringing you home. Dito nga. Push lang ako, tol. Push punta ako dyan. If your team has the cash, they can pay for your release. Heartbeat ka? Wala akong Oo, meron. Dito sa loadout, tol, meron. Wala akong masin. Natin? Shoot. Dito sa baba, mag-isa lang yan. Trap na. Maglo-loadout siya. Oo. Tala pera. Buhay na muna si Jer, tol. Sige. Nandiyan lang siya sa loadout, tol. Isa. Wala akong masin sa. Yung buhayin ko. At sino? Si Jer. Ayun, ayun. Tumakbo na. Hindi makatama. Dito sa truck tol ah. Grabe. Hindi ko ng loadout ko dito. Tan truck. Dito. Mga kalawang na truck. Heading out. Diyan sa left side. Copy. Enemy vehicle. Sundo yata oh. Ghost lang ako. Baka nagsisensor. Wala na rito sa truck eh. Nakakaya mo lumabas dyan eh. Yan na Diyan rin pa rin sa yung purple? gas. So mag-ghost mo na ako. Kaya nyo lumabas. Ghost ka na. First guess ba yan? 2 best 9. Nandiyan pa rin, no? Purple. Kaya yata eh. It's purple pa rin. Copy your mark. Iwan yung baril ko. Wala na dito eh.
Punta paano dyan sa makatakbo sa yun? may tubo na yan. Nundo. Kasi nundo. Kanina, nung dumaan na sasakyan. Baka nga. Dumaan sa tubo na Parang yun. may tumakbo doon. Parang may tumakbo doon sa may bandara sa Blue Mark. Blue mark. May bumili. Copy. Yun nga yun. Tanga yun. Ayun. Oh, may bumili rin dito, tol. Relocating. Copy. Copy your mark. May gate Saan pick tayo? natin. Purple? Oo, tol. Wala tayong cover dito. Advance na tayo. Dito Siguro lang yung natin siya. heartbeat. Wala makita. Plus heartbeat to. Ako rin. Ito. Doon ka. Ito na isa. Isa na lang ito. Dito. Moving. Tabat to. Ay, patay. Oh, White, nice. white. Nice one. Dito ko lang yung pera nila. Andar na rin yung gas. Sige. Mag-satchel dito ko. Armor here. Tingin din akong pera tol. Ito. Uy, what? Uy. Oh, what? Ito, meron pa? Wala. Gas? Wala. Ano Wala siya sa ako gas? naka-plate. Shit. Bilo niya yan. Sige. Mali. Dying. They're just fine medical. Pinalikan ko po yung ano. May bumili dito tol ah. Okay Nasa na. port na yan. Sabi. Oh, support. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ano? Bumaba galing gulat. Gas is moving in. New safe zone located. Nag-king. Nag-king nga. Target right here. Saan ba yung ID yan? May isa rin dito. Sa dito ah. Di pa lumabas. Your teammates done in. They're returning to base. Tao rin dito. Movement. Ano? Ayun na. Bounty target is up. Let's Okay. get it done. Tinuluyan ko na. King na lang. Siya yun. Bounty. King, King, may king pa nasa tol. taas nandito. King bounty. Oo. Copy. Sige, barilin mo lang tol. Barilin mo lang. Siya. Nahulog pa ako tayo na sayang. Kaya mamamatay sa gas yan. Oo. Sige lang, babalikan. Balikan mo. Babalikan ko ulit. Bubuhay pa mga kakampi niya. Gas Oh. is inbound. Ano na to eh, crack na siya eh. Down. Gago. Down. Uy, dalawa! Ay, tayo na dalawa! Down. Well done. Tikan pa ako. Get to the safe zone. Ay, may pambilang si Jets. Malayan, mayroon na. Okay, ikaw. Mayroon na kagad. On. Dahil pang ano dyan. Anong buy station Buy dito? station identified. Scavenger contract located. Ilipat. May bubili sa... Ay, may nag-recon dyan. Bus station malapit. Ay, bumili nga. Wala bang mas Military. parang mas nakakatakot yung daanan. Tayo sa left. Station na yun. Okay, sige. Tayo tayo sa left dito ako. May sasakyan din dyan. Enemy UAV overhead. Barrel dyan. One hit lang yan, tol. Baka may kasama yan ah. Ayan. Visual. Meron nga. Ay, hindi. Dito lang sa... Down. Wala. Down. Dito pa ako. Ay, Nice.
Apat din tol, apat. Papunta, 100 meters. Diretso ko na ang base station. Nalap niyo yung katawan ko tol. Oo. Nice. Okay na ako eh. Sige tol, sige. Bili mo na siya sa, hindi ka na makaabot. Diretso ko na. Uy, nag-lag pa. Dito na lang tayo. Lalag ako. Dito kayo. Ayan pala. Loadot mo na kayo. One Pwede. try. Pwede mag-loadout. Nga, 12k pa lang yung pera ko eh. May 2K ako. 12k pala eh. 14k pala. Buy station confirmed. Got gas inbound. Safe zone relocated. Loadout drop headed your way. Ang ina. Kala ko naka-overkill na ako. May bala kaya? Diretso ako sa group. Nakadalawang ghost na ako, hindi na ako makakikita nila. Nakikita mo ako? Pati kakampi, ano? Ah. Naglalag ako. Nakadalawang ghost na ako. Bala kayo din tol. Wala. Sa sniper? Wala Anong kailangan nyo? Uy, Oh, bilis na. may galaman. Saan yan, tol? Hindi ko alam. Parang sa right side eh. Oo. Mas ng latency ko. Ganun. Got gas Left tayo, moving in. hard left. Tara. Wala akong makita sa right side. Sasakyan. I'll drive. Ayun. Dito lang tol. Sini. Bala. Tara. Delete chip tayo niyan. Tara. Wala na yung bala. Save me a seat. Sakay ako. Enemy UAV overhead. Shit. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Iwan ako. Huwag niyo ako iniwan. Tara. Mga plates dito. Small caliber round right here. Wala kang plates daily. Dito nga. Iniwan niyo ako. Uy, nandiyan ka. Shit. Tayo na pa ako nagsasalita, iniwan niyo. Wala, tol. Hindi. Wala, hindi naman narinig. Oh. Bili ko muna siya tol. Teammates in Camera. the gulag. If they survive, they can redeploy. Hindi niyo ako naririnig. Dito sa harap ko, kanina. meron. Alam Dito, ko mabili, tol, kasama mabili. namin. Kala ko sumakay ka kanina eh. Sabi Alam ko ko, sumakay ka kanina. iniwan niyo Ah? ako. Wala, hindi namin narinig. Ito Tol, tala. isa dito. Ayun siya mabili tol. Dito siya mabili. Repositioning. Hostile Naglalag dropping ako. into the area. Watch the skies. Dahil isa sa akin. Pet pack, meron pa siya. Sama. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ito muna ako sa loob, naglalag ako. Kailangan, hindi ako makalabas. Gulag pa. Hindi ako makalabas tol. Dami. Yeah. Saan? Enemy UAV overhead. Dito. Movement. At saka Loadout drop dito. headed your way. Movement. Ito, nandito. Target right here. Dami isa. Taka na, wala na akong bala. Teammate has May bala been ka cleared dyan? for redeploy. Sakit. Tangin na. Sa taas mismo? Hindi ako Oo, makaano sa eh. taas. Naka 1,000 MS ako eh. Sige. Shit. Bili ko lang si Ikong tol. Sige, tol. Ah! Nandito. Oo. Start ako mamaya. Apat. Hindi ako makaano.
Hindi ko na yung Start baril mo lang yung dito. gulo. Ako rin ako. Oy. Nabigla akong nagganon kanina. Okay. 1,000 liters. Ako rin eh. Oo, pa yung baril ko. 100 lang sa akin. Pati yata si Boy Tago eh. Only 10 remain. Yeah. Nearly done. Ako lang. Last tol. Mo na yan, clutch mo yan. 4 teams, 6 na lang. Kaya. 5 remain. Stay sharp. Ano, bala. Kung meron sa labas. Only 5 remain. Bagal Sayang. balik. Restart ko na Kita ako. ako na. Ang lakas ng lag ko. Restart ko lang PC ko. Sige. Tayo ka namin. Ay, lakas ng...
check. Oh, Melon Suns. Shit, Lawson Suns, no? Sino nagkasip? Masuk pa siya. Ako. Anong test ka na tol? Eh? Clash of Clans ako eh. Pero, paano na ako Stage stage 10? Oo. Tapos ko lang yung King and Queen ko. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Parang TH10. Bang stage 10 na. TH12 dito pero parang TH10. Nirarush kasi niya eh. Oo. Binigay lang sa akin. Pag-rush eh. May war pa ka. Ay shit. Ayos. Enough practice. Time for the real thing. Salamat, Sir Deverage, Idol Lodi. Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point. Welcome, for your team. Gas is closing on your Yung position. negative na ang Suggest you get MS ko. Ganda pa na ano ko kanina. Ay, iniiwan ako. Sabi ko, Hindi ka naman naririnig kanina, tol. ayun, dire-diretso. Kasi uling kita ko sumakay lahat eh. Basta sa mga lang ako. Lalag din ako. Ito rin ba? Kanina. Kanina. Ay, saan team ah? Tayo. Sa loob ah, sa loob. Ilan yan? Dalawa Apat? tumuntok sa akin. Dalawa We're pumasok. in the gulag now. Fight to earn redeployment. Tapa ako tol. Tayo isa, patay isa. Nice. Papunta na ako ba? Napit Here na and ako. you return to the Sige. front line. You lose your fight. Isa loob pa rin? Oo. Hindi, ako nasa loob. Sort them out or Ano sa loob? Nasa labas siya. Nasa labas sila. you got roughed up in there. We're bringing you home. Nasa taas ka. Oo. Your Wala team sila eh. will Nawala. supply you back if they have Wala. cash. Nandito ah. Tangina, dami. Nasaan tol? Dito, sakit na. Uy! May nakasiyat pa Ang rin dami. isa tol. Oo, dami tol. Lumabas na. Apat pala tol. Oh, Uy. fuck. Dalawin na patay ko. Nice. Hindi ako nakatalon. AM16, ayoko na AM16. First fire. Tsaka, gago ka. Ito yung napatay ko uli eh. Ito pa ata kalaban. Iba.
Station pala dito. Buy station identified. Haha, double kill. Nice. Tama pa rin sa bus station, tol. Saan? Bus station. Taas. Sige. Wala sila dyan. Yun pa rin, 4. Bumili. Kaya patay. Ano? Sa gulag yung ano. Movement! Nabili niya na isa. Retard, movement! Wala na siguro to. Dito pa rin, tol. Hindi ka makalabas? Dito sa bahay na. Movement! Ano? Movement! Wala pala. Ayun. Movement! Asan na sila? Dalawa. Sarap. Wag na, tol. Dami. Patay isa. Hey, nice. Got him. I-revive yan. Punta ka dito. You're good. Sit tight. Bigay mo yung pera kong. Half lang. We're in the safe zone. Tara, bili nga sila. Diyan? Wag dyan, tol. Bumaba na sila, di ba? Nasa taas pa sila. Oo. Sila, sa bahay na to. Sa taas na tayo, sige. Kaya yan. Tara. Ay, sibo-sikong ba? Ayun na. Ang kabilang bahay. Bibili ko sila dalawa. Copy. Cover kita. Dito sila, dito, purple. Purple pa rin. Movement! Stop nyo isa. Parang ba dyan? Putang ina. Oo, nasaan? Nandun pa rin sa bahay, tol. Sa mga bintana. Sige. You'll make it. Just hang on. Sige lang, tol. Sige. May nababa. May bumaba dito sa gitna. Mababa. Eto sa akin. Puta eh. Sino yung bumaba dito? Andun Patay na, niya. mababa. Bumaba. Kakampi niya yun. May bumaba dito, tol. Kakampi niya. Oo. Hinahanap ko siya, tol. Sa bahay pa rin. Garaban sila. Sa plate stall, may plate ako dito. Copy. Armor here. Pili ako, cluster. Hindi tayo plates. Para rush natin sila sa loob. Plates mo na kayo, plates mo na kayo. May bless na tol, may bless na. Ayaw ko 500. Dito to, may bless dito. Box. Okay na. Malis na ata sila. Oh, yun na. Allied cluster strike. Ayun, Basag yun? Basag. Yung baril. Sniper rifle here. Diba station? Sa akin? Ang nagpa-right dito sa akin. Sige, copy. Silipin ko lang. Sige. Down barrel dito. SMG here. Sige. Meron na. LMG here. Baba ka. Doon pa rin sa mark ko. Ano kasi mga baril nila? Dito. I've got you. Ibayan nila. Mag-isa lang ata ito. Ang lakas nga ng baril. Lakas ng baril kaya nga eh. Doon pa rin sa taas. Dalawa tol. Sa taas na rin. Yun. Dalawa. Basag yan. Ikutan mo tol. Basag yan Ikutan ko. Oh, meron sa likod ko. Oh shit.
Dito nga, dami nila tol. Ilang dalawa? Apat? Saan yung iba? Sa likod ka. Down yun nandiyan. Down yun nandiyan sa taas mo. Sana tol. Nandiyan lang, Let's see it. nandiyan lang. Shit. May loadout pala dyan. Kararating lang. Pakarating Ayun. lang. Tol. Ayun. Copy. Hindi, second floor. Moving. Dito sa akin. Ayun nandyan. Nice. Dalawa dito sa akin. Copy. Friendly position airstrike shit. inbound. Stay with it. Last ko sila. Huwag tayo loadout pagkatapos na wala natin sila. Nasa green mark. Green mark pa rin. May ibang team na. Tol. Tara na. Tara, loadout. Loadout muna. Tara. Wala na ang plates. Oo. Meron ako rito 3 extra. Teka lang. May ammunition box din ako. Tara. Kulang pa pera natin ha. Lagyan yung ammunition box tol. Dito tayo. Tara dito tayo sa ano. Oo, dito ako. Ito pera tol ah. Sabi ka naman yan, Tignan ko lang to sila. Yun. Ayan po. May mga pera. Kala ko. Heading out. Kuya Wait lang. Nandun pa sila? Andun pa ba? Sa may pulis. Ito. Copy your mark. Ibon pala yun. Daily flight, ito. Armor. Oo. Wala, ikaw. Lalaban sila. Kulang tayo Pupunta sa 200. loadout yan. Pupunta sa loadout. Copy tol. I-stun ko tsaka kayo Dito pa rin. Oo, magbabaril. dito pa rin. Down siya. Kalaban nga Down sila. isa. Nice. Tara. Down siya dyan. Yan. Sa loob. Down, Timon. Nice. Nice. Meron pa ba? Mas talaga. Wala na. Sensor ko wala na. Nice. Ito pera. Kaya Ito kung pera. to ano mo. Dito. Oo. So, extra armor daily Ati tayo. Okay na tol, meron na tol. Isa na lang yung Nakabulot loadout. pa May babalik pa. Hindi pa safe doon sa loadout. Safe. Safe pa yan. May mga bala dito dyan. Oo, may mga bala dito. Ano yung mga bala? Dito sa loob tol. Mid caliber here. Clean up yung mga kalaban Lakas ng daily flight Very nice. Okay, lakas. Ikong Lupit. Siyempre Pwede lang sa basket. Sa likod lahat Naku po. Ganado. Ganado. Ganyan. Pag masakit na kata, PlayStation ka na lang. Ano bumalik? Hindi lang ako bala dito. Armor dito dyan Balik ako. Tuta ako dyan. May air ako dito dyan. Meron din dito. Mid caliber here. Dito dyan May 200 to na. Tara na. Hindi ginagamit.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Alam mo. Yeah, I need that. Huh? Ayan tayo. Tayo natin circle. Kaya natin siya. Oo nga. Buhay. Hindi tayo. Moving up. Ikape muna. Mark out. I'm going. Gas is moving in. New safe zone located. Copy your mark. Paano natin ta? Bounty Oo, contract natin. identified. Ano ako lang loadout nito eh. Loot kayo dito, tol. Heli, oh. Loadout. King. Kanila siguro yung loadout na yan. Baka. Iikot eh. Oh, bumaba sa kabila. Layo. Enemy helo. Got gas moving in. May papunta rito, galing Lambo. Saan tol? Wala pa. Tope nga. Target right here. Nasa taas lang. I'll drive. Kaya bounty sa king. Okay nga. Shout out, Idol Makoy. Nandun lang sa taas. Ah. Got it. May sniping ko. Mas snipe ako. Sa likod siya, tol, ng ano? Kakam. Ang galing mo Meron yung dito. ano mo. Meron dito. Yung ano. Repositioning. Bounty target identified. Slot the bastard. Enemy UAV overhead. Repositioning. Meron takan dito tol. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Bounty pa. Oh, dito. Copy kang. Target right here. Dami dyan. Saan yung Kong? Nandun pa rin? Ito pa rin sa may bundok. Okay. Pakit ng ganitong isa dito, tol. Overhead. Meron pa rin sa akin ah. Second floor na siya, second floor. Oy! Down. Down yung King. Target Nice. dusted. Dito sa akin meron. Okay. Ito. Waiting lang tayo. Meron Ping mo, dito ping sa mo. ano, bundok, sa bundok. Sa bundok. Copy. Oh, isa pa tayo isa. Nice. Sa mark mo, sa mark. Sorry, Ayun. sir. Ito. Down isa. Patay na isa. Dito isa. Movement. Yung na-down ko. Hindi ko natuluyan. Meron pa ata dito isa sa ano. Copy. Baka na-revive dito ah. Relocating. Disregard that. Yun o. Pa-revive siya, tol. Pa-revive niya. I-revive niya. Enemy UAV Yun sa mark ko. overhead. Nasaan na ulit, tol? Gas is closing. Get to the new Na-live safe ping ako zone. niya. Doon sa baba Dito, niya. dito. Purple. Enemy UAV overhead. Nice, Down down. yan. Ba yung Down yan, Meron sa down yan. purple ah. Down yan sa Purple. purple. Down yan sa purple. Ah, down. Down sa Copy. purple. Your mark. Papatayin Nasa ko wall na. siya, nasa wall. Sige. Oo. Siya.
Uy, saan yun? Wala. Ano ba ba yan? Doon. Dito. UAV. Saan? Ping tol? Patay. UAV overhead. Doon sa, ano. Nice. Dito tol. Dito Sa sa open, harap natin. meron sa open. Punta na. Dami. Oh shit. May raras na tol. Nagraras na. Dalawa dito sa baba. Tatlo yan tol. Tangina. You're one of 25 remaining. Hindi ko makikita kanina. Hit as hard as that time. Dami tol. Nila sa wall. Para yung pumatay sa buwisit na sakyan yan, nakialam. Nabangga kaya? Hindi. Nagbabaan. Hindi doon dumaan sa nilagay kong claymore. Iba. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Nyamatan. Campaign. Nyamatan. Magpinak na lang. Campaign. Check. Check. My check. Baka maiwanan na naman ako. Check. Playtime's over, mate. Go to the war zone. Ay, so isin mo na yung mic na yan. Baka may Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. set a drop point for your team, soldier. Ito tayo. Tayo. Idol, Mark. Hoy. Tayo. Ayun eh. Ayun na. Hindi tayo makapatay kasi kaya seryoso. Naiiyak na ako, hindi ako makapatay, Makoy. Don't cry. Kaliwa kanan. Liwa. Kaliwa na, mas marami. Sige. That. Your primary objective is to kill them all. Supply box marked. Secure the package. Oh, wala sa daily. Uy. Nandyan. Wala. Ay, AFK. Second floor to, but...
Doon, nag-left ng party. Hindi easy. Dito pa siya eh. Oo. Yan Push na push para maka ano. Next objective located. Galing na pala dito. ako. Pero ang lakas din ng ano ngayon ah. Ang Yung og. Sige lads, Kaninang umano sa'yo kanina, na-down ko kagad eh. Contract updated. New objective identified. baka nga. Lost connection daw siya. Contract complete. All supply boxes located. Load out na. Saka dyan. Sayang yung ingay. Late box ako. Ano? Gas on the ground. Gas is moving. Friendly loadout drop on the way. Wala akong UAV. Wala eh. Plunder cash here. Planting Claymore. Gas on the ground. Relay that. Papaka-UAV ah. Tapos UAV Yan yung on bala, yan niya. Meron bala? wala. Ito. Relocating. Tayo, purple. Oo. Mag-load yun. Sabay. Dito na sila. Repositioning. Punta na sa akin. Allied cluster strike inbound. Tawag mo siya. Tayo isa. Saan sila sa purple pa rin? Oo. Isa sa purple daw, dalawa sa upper station. Saka na. Saka ka. Yun dito. Baba ako. Meron sa'yo. Saan tol? Ping? Dito. Patay yung isa, patay yung isa. Meron parang dito sa baba natin. Ayun nga. Pamatamaan kanina. Mas kasi sa kape eh. Wipe. Nice. Ako na yung satchel nito. Big na eh. Pero parang meron kanina rito eh, sa green mark.
Napatay ka. Ano pa tayo ba yun? Very nice. Lakas talaga. Ay. Enemy UAV overhead. Baby rin ako. Friendly UAV Napay ang overhead. pera. Maganon lang ako. Meron dito. Enemy UAV Dito. overhead. Kasi ano, idol icon. Napay ang pera. Tin. Malakas lang ako mag-loot. Dito sila. Repositioning. Ayan na, tara. Pero, Nasa daan pa yung dalawa. where is you? Where is you? So, alam mo natin. Isa dito eh, dalawa nasa labas eh. Tatlo pa yung nasa labas. Shout out daw, idol icon. Sabi ni Makoy. Kanina. Shout out sa iyo, Makoy. Got a loadout drop Laro. inbound. Load out sila, tal. Saan? Dito. Ghost mga tayo, tal. Master Gas is strike. moving in. New safe zone located. Target Dalawa marked. to. Send it. Sayang ko na. Loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Ang sasayang ng cluster strike. Friendly UAV overhead. Close na lahat. Ang dami dito Ayun, sa sa train train. station. Sa train. Mark out and go. Saka na lang yung Sa likod, loadout. sa Saka na yung likod. loadout. Saka na yung loadout ah. Siya pa lang napunta. Dalawa na dito. Pawash ako na nasa purple tal. Punta ako sa taas ah. Saan yung nasa ano sa bus? Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Affirmative. Affirmative. Tago. Si Purple. Steady lang siya eh. Hindi naging selfie yun. Nasa bus. Tasha. Karoon sa Purple ah. Purple pa rin. Gas is moving. Crush siya kanina eh. Akit tayo sa taas tal. Sa left side. Moving here. Enemy team is tracking your position. We're in safe zone. Watch for enemy. Bumaba. Bumaba dito. Patay. Nice. Ano? May munition dun. Rocket muna tayo. Kunin ko. Gas mask oh. I found this if you need it. Assault rifle. Dead silence dito. Sayang din yan. Enemy UAV overhead. Teleport na. Plates pa ako ah. Bumili. Bumili sa ano.
Sa right side, kung saan tayo nanggaling may bumili. Enemies in the air! Disregard blast. Contact! You know, Contact! Ilan yan? dalawa. Dalawa. You've got incoming. Tatlo na, mayroon pa sa blue. Sa ano, blue building. Sa rooftop. Tara. Uy! Well break pa. Pilit up lang ha. Pilit up. Oh, fuck. Snipe ako. Nasa grade mark na. Pa-help. Uy, Heads up. Combat. Uy! nasa yung lapit na nun. Bakit kayo? Sakto pang bumaba ako dito. Ay, dito na pala oh. Sa likod. Hindi pa sumakto sa jailbreak. I've got you! Sakto ang pagbaba ako eh. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Taas na dyan. Makita. Oh, fuck. Your teammates done in. They're returning to base. Wow, ako silip lang. Uy! Lupit naman nun. Teammate was sent to the Kaya gulag. nga. They'll fight for a chance to redeploy. Teammate redeploying to the Yun pa AR. rin ah. Enemy UAV overhead. You've got gas Balik ako dyan, inbound. Jara. Take those. Sige lang. Nandito na. Uy! Saan galing yan? Parachute lang po ito. Hindi man lang marinig. Ang ingay niyo. Win here and you return to the front Easy, line. inabutan You ako. lose, your fight is over. Hindi man lang marinig yung parachute. Time to earn your freedom, soldier. Gina. That one. We're taking you back to base. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Episode na ito ng Hari ng Lockdown. Ay, yung lockdown. Ang episode yan. Mga kahupek, what's up sa inyo? Welcome po sa panibagong episode ng Hari ng Lockdown 2x2 Challenge. You know? So, andito na naman tayo. Basketball private court. Daily flight. Wala na. Yung. Busy. Connection loss. Hindi ko man lang nakita yung huling kalaban na ano. Okay. Dalawang team. Ako na lang nakita nung nag-parachute siya. Idol Makoy. Good morning. Uy, tayo.
yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. To show you how easy it is to file a claim with Geico, we hired singer-songwriter Lisa Loeb. Hostiles dropping into the area. Watch the sky. Lisa, you need a little less heartbroken? Geico lets you file a claim online, over the phone, over the app. Geico, great service without all the drama. Enemy soldiers incoming. I am Friday. The board is receiving this message. You have been selected as a recruit for the new defense empire. When you can see how to threat from the infected Spider-Man. My name is Dr. Strange. And you have a good reputation. Your first mission, report to Avengers Campus. Heroes Assemble at Avengers Campus. A new land now open in Disney California Adventure Park. Most ticket and park reservation required. Visit Disneyland.com for important details. Offering subject to capacity restrictions and change without notice. This year we learned technology can replace many things. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Check Get my to the check. zone. Maiwanan. Check mine. Tara. Kasi... Daily flight, di ka salita. Si Pasego. Yun. Dito na ako. Nasita. Dito na. Wala pa ang pinipili. Diba? Walang pumili eh. Nice cabbage yan. Walang pumili kaya pining ko na lang yung ano. Sa Surprise cap. dulo. Scout? Okay. Copy. Meron din Dami. Meron na, Dami. meron. Dito. Your primary objective is to kill them all. Target right here. Set your mind. Pushing ako dito, tala. Diyan, dito yung king sa akin. Lapit sa akin. Pushing ako dito sa ano, sa blue. Enemy dropping Oh, into shit. the AR. Dalawa. Oh, sige. Dito na kayo. Lapit ka, copy ka. Holy shit. Nasa taas. Ilan yan, tol? Kaya nga. Kantin to. Ah, nasa loob lang, bisit. Diba ba? Oh, sa second floor. Mga nagtutago sa baby kill. They'll fight for a chance to redeploy. Pero dito baba. Oo, tol. Ay ka. Ako nagtatago na god. Isa na lang yun, tol. Sa baba. Ito na lang to, ito. Nasa second block. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Dalawa pa sila. Dalawa pa? Yung nasa taas. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Doon pa rin eh yung yung ano, sa cubicle. Hindi umalis. Fight's ready. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed start. Layo. Tayo. Dala ulit. Pay attention, Sige. you'll be out there soon. Get ready to fight, you're next. Try ko dito, may tao ba? Okay, sige. Win here and you return Para to the lot front dito. line.
You lose, your fight is over. Sana lang yun nandun ah. Uy! You're up, soldier. Now go sort this Oh, dito ka tol, dito ka. Wow! Porque no sé qué. Dito. Stand by for redeployment. Galit yung kalaban. Losing ground. Good job. Nakabalik lahat. The time of the comeback. Damot ka na. Out. Kulang pa. My God, bro, what the fuck? Watch for enemy. Wala talaga yun, dalawa lang basta dito. Ang ina meron dito. Meron dyan? Dalawa. Sumugod. Copy. Ang tao dito. Doon sa green mark. Ay, sana. Layo. Sa whole team yata to. Dalawa lang yung nakita ko pero... Isang team. Isang team? Sige, Copy. sugod ako. Okay. Ayun o. Dito isa. Yan o, nandiyan na sa inyo. Yan Check kung pa isa makakita rito. ko. Enemy contact. Kaya live team Eh, yung papunta isa, na, live rush na. team. Nagra-rush na sa inyo yung isa. Sa baba. Sige. Okay. Papunta ako. Nag-loadout? Nag-loadout tol, nag-loadout. Nag-loadout. Talaga yan, no? Uy, ang dami. Dito sa taas. Saan na meron na rin dyan? Oo, sa bahay. Diyan ako nadali. Back tayo, back. Yung isa tol, umiikot dito. Yung isa sa bahay. Apat na yun. Nice! Dalawa down. Nice. Dito yung isa sa bahay. Dito sa bahay. Isa. Dito pa rin. Barrel ba ito sila? Hilapit ka sa akin. Sige tol. Nandiyan lang ah. Sa likod ko na. Copy. Ano sa gas station? Ayun na sa'yo, Kong. Ayan, Kong to. Nakaikong? Ping. Papin. Ping. Nakaigong. Yan o. Nice. Pero ba? Isa pa. Dito na lang. Crack na yan. Urin. Sa second floor. Urin na yan. Huwag mo yung sabihin tumalon pa. Taas pa rin. Tumalon. Bumaba. Saan bumaba? Ayop na yan. Sugod. No visual tol? Uy, may bomba. Pinabalikan No visual ako. Ayun. Down. Uy, nandito sa taas ka. Nandito na. Ayop. Isa na lang yung tol na sa pinakataas. Danim na sa loadout. Dito tingin. Barrel mo total. Ilibig mo muna siya. Nasaan yun? Sa baba na pala. Sa baba na. Nakabalik. Second floor. Shit. Ayun na. Di pa sila nakakaloadout. Left. Get it done. Patayin mo yun, tol. Punan tayo. Naka-roskin yan, tol. Sa second floor. Ay, bumili. Bumili, dalawa. Baka mo lang dyan to sa loadout. Baka lang dyan. Ayun sa loob, sa second floor. Friendly loadout drop. Sige, baril mo. Ayun na. Oh, shit. Loadout. Wala akong baril na assault rifle. Lalayo pa ako para i-snap ko eh. Pangit ng loadout ng yung pinatay ni Ikaw sa taas. Kinuha ko ang putad.
Ayos lang yan. Sniper at saka ano, basuka. Talaga, dalag. Yung amin na sa... Oh my God. Kala ko ba manonood tayo ng movie? Dali mo dito, Hal. Yung? Perfume ko. Damdam ako na. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Sana maka-chicken nga, ano. Dropping into the AO. Idol Makoy. Sisiw pa lang sisiw. Enemy dropping into the AO. Bala. Bala. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Moves na pang chicken ba? Chicken dance lang alam ko Lods. Chicken dance. Chicken dance lang, idol. Walang chicken. Kapanan tayo. Kapanan na natin. Ito na yun. Ito na yun, Lods. Alright, soldier. Mark a drop point for Chicken your na to, chicken. Lakas mo daw. gas is closing on Chicken your na. position. Suggest you get moving. Yo. Ilang chicken yan. Steak pa. Saan ba tayo? Or I need that. farm lang? Pangatan pa ni Ikaw ng palabok. Labo. Hindi na sa'yo. I'll take. Dami tol. Lugi tayo kanina. May una na. Una isa. Uy. Right tayo, right. Sige tol, sige lang. Napatay ka din siya. Mark out. I'm going. Nakabol ka talaga Meron na din. rin ako na. May Napayat tatlo din. rito. Mark out. Happy. Pinapadugo ako Dalawang nun team dyan, dalawang team. Stretch Dami. Meron muna. dito. Saan tayo? Dulo tayo. Meron dito. Ah, Dito. sige. Kunin ko yung bounty. Get to work. Ayan. Meron lang sa kabila. Kabilang banger. Kagad yung pitch ko ang pucha. Anong pangkain niya? Yun yan, sa kabilang banger nga. Uy. Takbo muna. Meron sa akin. Papunta dun. Layo mo ko mo.
kami dyan. Siguro natin yan. Bounty. Tumatakbo. Dalawang team dito, tol. Isa dito. Isang team dito. Stretch muna. Loot muna, loot. Pwede tayo mag-load, oh. Load mo na. Dito tayo, dito. Taka. Buy station identified. May armor ka ka. Anyone need a gas mask? Armor here. Cash on the ground. Ikaw mo. Sige. Body armor here. Armor. May palapit. Live ping yan. Contact. Loadout drop headed your way. Sige. May bala ko. Okay. Lapag mo na dito, tol. Nag-reload na ang pucha. Nasaan to? Dito tol, pag UAV. Natalilit na ako eh. Nag-reload pa. Wala, kulang. Dito tol. Mark the target. Pumasok kong. Putang Oh, ina, shit. lakas ng baril. Uy, What? si ano pala yun? Uy, tago pala na to. Papalapit na sa baril ko. Pangunan nyo. Pamark. Dilo sa metro. Dito tol. Teammate has entered the Down. Survive. Nice. Ano, naka-answer pa. Ano. May naka-ATP May para motor, tayo. may motor. Palapit, motor. Your teammate is redeploying. Stand by. Paano yung baril ko, tol? Bumaba. Hindi ko makagalaw. Down. I found a vehicle. Nice. Bounty target is down. Well done. Ano niya? Naka-ATV. Patay na. Patay. Nice. Ay, ang bahala. Lethal grenade Oh. here. Saan yung baril ko? Saan yung ano ko, tol? LC-10 ka? Ata mo? Hindi. Dito. Movement. Bala mo. Yun. Bigyan ako UAV. oh. Meron pa. Sige, tol. Lang armor. May extra Oh, pledge ko kayo. Okay, college. Body armor here. Sakit ng AR na. Anyone need a gas First mask? one ako. Friendly UAV overhead. So, Repositioning. bumili. Kaya ko pong gas mask. Kunin ko na to. Tayo. Kulang. Copy your mark. Meron na yun dito. Repositioning. Isa lang dito sa platform. Heading out. Capital. Dito na. Moving here. Dito ba? Sa Green. purple. Kanina. Purple pala. Copy your mark. Bumili tol. Bumili ulit. Kaya. Down. Nice. Waiting. Meron pa? Meron pa. Oo. Wala na sa loob. Nandito sa akin. Kapi. Oh, tangin na ngayon. Nagpagin pa isa. Nadali ako na ito. Airstrike na airstrike. Takata dyan, Right to patakata our dyan. redeployment. Kaya ako. Meron pa dyan? Meron pa? Wait Ano ba, for mga the building ka na yun? Kapi. The fight's on. Ayan o. You're up next, mate. Get ready. Nasaan? Sige, tol, balik mo lang ah. Basag yan. Nandito. Ayan o. Tangina, hindi pa na to. Diyan pa rin ah.
Listen up, soldier. Win here and you Patay. return to the Reload front pa line. But if you Meron pa lose, isa? you're done. Meron pa isa. Time to earn your freedom, soldier. Hindi na Pero pa na-stun ko ako na. Sa likod, sa likod. Bakit sa putang ina? Pangin na. That one. We're sending you back to base. If your team has the cash, May iba they can sumagot? pay for your release. Low pala yung sa baba. May iba pa, may iba pa. Yung nasa train niya. Ay, nangin na-stun ko na. Napatay pa ako. Buisit na yan. Alam na this. Vehicle here. I need a most wanted contract. Alam na this. Yung motor eh. Slow na. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. I'll try. Ano ba? Vehicle here. Kalaban. Huli. Ulit na nasa motor kanina. Lumapit sa atin tapos huminto. Hindi na gumalaw. I'll drive. Stupid. Parang Google lang eh. Yung nagmamap camera. Buy station identified. 20 seconds. Niliflight lang malakas. Load out tayo.
Yaman na. Asya ba? 6, 7, 8, 9, 4. Kulang pa. Kulang. Ah. Kulang pa 600. Loads, malakas daily. Asa na ba? Dito. Bigla to. Sub. Kano kulang tol? Kuha ko na to. 6. Para ano. Pwede na. Plunder cash here. Taling ko na dyan. Copy cash drop. Kulang pa pala. Alam tayong bahala. Kulang pa. Loadout drop headed your way. Bibili na sana ako eh. Alam ko may discount eh. Alam bahala, no? Gas is inbound. Marking new safe zone. Bala oh. Oh, that's neighborhood. Pistol. Multi-element here. I got the wheel. Parang dito. Moving. Scab tayo. May pera tayo. Hindi pa luto dito. Okay. Hindi rin luti dito. Meron na pambili. Pero na? May gas station din dito eh. Commander here. Supply box identified. Marking location now. Malaman saan ako pupwesto. Sa inyo, dito. Looted dito, looted. Punta sa kanila. Palutad dito. Pwede natin puntahan yung loaded na. I don't know di. Meron dito sa ano, first station. Gas is closing in. Contract updated. Mataas. New objective identified. Uy. Enemy UAV overhead. Papunta na dito. Sige. Naka-trophy system. Ay, king pala yan. Bomba. Mark the target. Contract complete. All supply boxes located. Pushin natin. Tao dito sa akin tol. Sa akin. Push namin itong most wanted, tol. Pagbaba niya eh. Sige lang. Matambay Sa lang akin, eh. sa baba ako. Tara, jar. Apat tol. 6 squad. Pasok ka ba? UAV Bili overhead. na. Thank you. Nandun. Atakasambu tayo. Atakasigag. Bomba. Ay, hindi. Enemy vehicle. Uy, patalaban dito. Dami tol. May Inabot namin sniper, tol. may sniper. Nandito na. Diyan sila. Move area. Fire. Target right here. Sige, wala sila tol. Down yung isa. Paki-cover lang ako. Punta dito. Nakaping to, live ping. Ah, hindi. Dalawa ulit. I'm on the fire. Nice. Wah! They hit us hard that time, but we'll settle the score. Biglang may sumugod. Kaya nga. Nakialam eh. Na-snipe ko nung pumatay kay Daily Flight. Meron din. Kalaban doon. Sa kabila. Sinugod kami dun eh.
we also learned there is no substitute for a hug. When you fly again, fly for what truly matters. We are ready to get you there. KLM, Royal Dutch Airlines. Book your flight today on klm.com. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Safe zone. Pag-snipe niya. Eh, wag yun. Napindot ko lang. Ano pindot mo lang? Mababa na pala sila eh. Hindi, joke lang yan, joke lang yan. Napindot ko lang yung train. May nag-train din. Ayun, nag-train sila. Targets are up. Get to work. Uy, maganda yung smooth ngayon yung ano ko FPS. Squad. OP system binibi pa yun. Gusto kang panalunin ka agad. Oo, gano'n naman yun. Loadout na? Hindi ko narinig. Okay. Saan ka ba? Ano daily pala? Sa ano? Sa gusto. Wala. First time? Loadout na tayo. Walang Loadout tayo. station dito. Buy station identified. I'll take it. Armor, oh. Wala kang armor daily type. Isa lang. Ito. Mark out. I'm going. Enemy UAV overhead. Para tala. Copy gas drop. Ako na lang pera tala. Oh, meron na. Ano
dito na, di makuha yung pera. Shit. Nakuha ko. Okay. Saan kalaban nyo? Sarap dyan, tol. Sarap mo. Tol, pa akin na yung pera. Bibili ako. Naalang ko loadout. lang. Ito. Kunin mo yung pera, Ito. bigyan ko siya dyan. Bigyan ko pera. Nasa safe. Sa akin na puta. Pakibaril lang. Lakas naman yan. Ito. Pasok ako. Wow. Welcome to the gulag. Nakaload na If you sila. survive, you earn your freedom. Hindi pa nag-reload yun ha. Team wipe. Nakita na tayo nun. Hacker yun. Pangin na. Kita na tayo nun. There's a fight kicking off. Patay kayo isa sa kanila. Self-sorted, you're up next. Nice. Punta ka na. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, LMG. Nasa harap, tol. Sa gitna. Dito. Pinalog lang. Dito lang. in that one. We're sending you back to base. Ang naman ang laro. Your team can still buy you back if they have the cash. Nice. Dito pa ako nilagay sa dulo ng kabihas na, no? Tapos yung gas umaandar. Pinaghiwalay talaga kayo ng tadhana. Sayang yung pera. Ako nilagay ako dito sa gas lapit kasi na tayo, ginawa. tol. Hinahabol ako ng gas. Ba't ganun? Layo mo. Pinaghiwalay ng Paano ka tadhana. circle doon? Helicopter oh. Tayo. Nice. Ang dahil nanonood sa akin ng tatlo. Ito tayo, tol. Yeah. Yan. May chopper pa dyan, Lods, sa Boy Tago. Kung gusto mo. Saan? Sa mail base. Walang kumuha. May sniper. Sniper, tol. Ay, nadali sila. Alam na this. Nakakalistik. Alam na this. Nakakalistik. Nabol na ako, tol. Kaya nga. Sana walang ano. Nakakalistik yan. Kalalapit. Your teammate has been designated as a high-value target. Ano walang epal. Yan. Alam na this. Ay, most wanted kayong dalawa. Ay, hindi pala. Hindi pwede. Bala sa baba. Ambay. Kaso pag may sniper eh. Lalaban ka dyan, Lady. Oh, checking. Mark on the grid. Let's go. I got the wheel. That's on my list. Buy station identified. Buy station identified. Buy station identified. Laban yan.
Vehicle marked. Dating piloto to. For 8 seconds. Loadout na. Hindi na kayo makita, sino bumabaril sa akin. Kalaban ka dyan? May naglo-loadout dun, no? Sa may sasakyan. Loadout dito. Loadout. Sa may buy station. Pantay mo yung loaded. Punta yan dyan. Salamat, idol. Kailangan Wala mo lang malakas. Nasaan na, tol? Nandun pa rin sa may kotse. May truck. Plunder. Ito, lumalapit. Ay, Kapi. Patay, down. ang inang yan. Meron pa, tol. May truck. Ay, tangin. Secure that position. Kuha ko tayo ano. Utang, ano sa akin yung iba? Naman. Ay, nako. Nakakarb. Walang baril. Ito. Loadout. Wala. Dito ako. Nakakabili kayo sa daily. Nasa loaded. Closing in. Down. Okay, finish mo. Ay, naka trophy system. Makakabili kayo sa daily eh. Oh, shit. Oh, shit. It's all up to you now. Go for the win. Buhay yung pinatay mo dyan? Ano buhay? Oh, hindi. May isa. Ayun na. Enemy recon drone in your area. Wala na akong bala. Tatlo yun. Takbo na dyan. Takbo na talaga. Wala na. Kunin ko yung sasakyan doon. Sa kabila. Ano susunog? Pwede ko na kayong bilhin. Dami ang pera. Walang ako ng ano. Sa taas pala. Bala. May back dyan sa taas. Wala na yung truck. Mark the care package. Disregard that. Hindi sila nag-loot ka. Pwede ka muna. Sa taas to, ano? Hindi na isa. Ba't ako? Ay, yung sasakyan. Ay, pinakamataas na kinuha ko. Dominguez Habot pa kaya to? Tapusin mo na yan. Oo, pwede ka. Yun mo yung gamit, yung gas nandyan. May mga loot pa. Kapit ko lang yung sasakyan, ha? Diyan, malapit lang ang circuit. Wala ka dito lang, hindi abot. I'll drive.
Kaya na ba? Abo dyan, dalawa kayo. Contract complete. Recon intel Go, go, secured. go, go. Ito, ito. Yan. Yabo sa lodo. First station. Pera na tayo ah. Aid station marked. Buy station identified. Disregard that. I'll take it. Tago, bili mo. May pera yun. Bili ako dalawa tol. Kulang mo Isa lang, na. isa lang, isa lang. Kahit sino. Tago, Madadaan na kayo ano dyan. 100. Pera na yun. Okay. Uy, may chopper. Dito sa amin. Gano'n na? Kulang 100. To. May nag-loadout dito. Drop mo. Pistol here. Okay, Drop ko na, drop ko na. Game ba rin yun? Drop ko na rin sa... Loot lang ako dito. Loadout. Mga loadout dito tol. More tactical. Pare na loadout. Nakagos na yung ano yun. Naman lang pera dito. Located a pistol. Positive ID on the bounty target. Sort Dito them lang. out. Dito na yung ano ba? Sa likod sila, bumaba. Ayun. Vehicle here. Sa kotse tol. Paral pa. Body ammo here. Ito dito. Tacticals here. Yan. Ground. Ay, baril walang bala. Wala akong baril, Ikaw. Ito. Meron. Bala lang, bala. Wala. Mayroon ka pa, tol. Wala eh. Moving. Yan, ito, yung sniper. Oh. High caliber here. Uy! Sa likod ko. Meron Sa dito baba, ah. sa pinakababa. Ngayon na nakatakas pa to. Gago. Dito. Pamak. Sa loob niya. Slow. Tayo niya lumabas. Doon, oh. Moving. Wala na akong bala. Yan na rin ang bala. Sa window lang siya. Umaba. Kana. Sige, pilitin mo. Pilitin mo. Bounty target down. Well done. Ayaw talaga. Bultan bala. Bala. Ito, pera. Pilitin Ayaw mo. talagang ano eh. Pero, Parang nagpapanak eh, no? Loadout. Gusto yung loadout. Pwede tayong loadout to. Iabot. Yung pera. ito bala sa ano. Di ba may bala dito? Moving. Tana, tol. Disregard. Wala nang bala dito. Mark some gear. Ano, left or right? Ay, saan? Idol Ang Chester. UAV Chester, idol. Pistol. Babagsak na rin yung UAV. Okay. May langaw. Naman. Kano pa ako lang? UAV ba? UAV? Loot mo na natin, tol. Yun na lang. UAV na? Loot lang ako saglit. Sige. Baka makaload tayo. Matigas na saging ko. Sabi ni Ike. Gas is inbound. Glitches. Marking new safe zone. Ikaw pare. Ikaw. Kailaban sa harap.
Lagi ko. Si Kiko ba? Booted. Loaded everywhere. Wala pa tayong loadout. Kunin mo na lang yan, yung Recon, ang daming Recon. Objective updated. Secure that Hindi position. ko laban. Going in. Babagsak na rin yung loadout, tol. Oo, tol. May mga baril pa dito. Boss Ikaw, matigas na saging ko. Losing ground. Uy, pili ko na lang ng UAV to. Moving here. Ayun. Doon sila. Sino yung bumasag? Moving. Iboy taga yata. Friendly Yung UAV bumasag ko. overhead. Repositioning. Meron doon kanina sa orange. Ang biling nga, nakakuha akong baril. Sa Recon na. Heading out. Copy. Sa Recon na, sa Recon. Circle na lang tayo. Target sighted. Mark out. Going. Hard drive Dito, tayo, tatlo, hard drive. tatlo yan, tatlo. Tatlo yan, ah. They're on me. Rock ako. Down isa. Throwing Advance tayo, advance tayo. Ang lakas ng recall niya. Tapos ang Recon lang sa baril na to. Ito, nalis Ano harap na ko. sila? Harap ko. Nice, nice, nice. Rock. Copy, copy. Contact. Contact. Meron na din dito. Sa harapan natin. Can't reach the objective. Ilo-loadout sila. Advance muna tayo. Taking fire. Dalawa yan ko lang. May sniper. Hindi pa. Down isa, isa na lang yan. Red ping, Dito, red dito. ping. Saan pumunta sa... Nasa right. Kaping ko. Dito mga naka-snipe. Ay, nasa left pala. Sorry. Lang armor. Hindi ako mabot. Holy fuck. Mabot ako, tol. Relocating the safe. Bigas, mas ka. Wala. Hindi ako mabot. Yan, Sam, nandiyan na. Yan, dalawa yan. Meron na rin sa likod. Wow. Sa likod. Still standing. They hit us hard that time, but we'll settle. Last game ako. Ako rin. Mag-aatid lang ako. Sige. Anong oras na? Oh, shit. Stussy na pala. Palit ka sa akin, Lod, sa chess, idle chess. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Contact!
done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Moving. Battle Disregard Royale. Pindot ko na naman. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Land here! Copy your mark. Pang chicken na yan, pang chicken. Alright lads, let's get it going. Walang bumabata. Parang wala. Moving. Cancel that. Pwede na ata. Uy, wait. Pwede na. Oh. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Guys. Why? Stop money. Tara. Ila. Kaya naman tayong bay dito. I'll drive. Ito. Vendor here. Might have what you need. I'll sit here. I'm driving. Combination. Yeah, but Loadout drop headed your way. ito pera tala. Online. Copy cash drop. Ulang pa. Plunder cash here. Ano, saan tayo? Pasok tayo sa circle. Relocating. Oo nga, sir. Never mind. Losing ground. Baka mas wanted naman si ano eh. Dahil lang natin, nagpili tayo. I'm driving. Minute lang yan. Ano mo yung ano, daily? Yung sakot. Okay. May ano yan. Vehicle May here. trophy na yan. May trophy na yan sa'yo. Yes, Oo, sige. Meron na pala. Ano ba kailangan niya? Ako lang. Bala, bili na ako. Dun sa... Sige. Get to the safe zone.
Riri-kun dito. Save me a seat. Moving up. Enemy helo! Place has been looted. Stay sharp. Mark some gear. Armor here. Pili na kayo, I'm driving. Alright, passengers. You successfully defended your teammate. Alright, passenger. Para tala. Kulang yan. Also here. Passenger. Go in it. Maiwan ako. Naulitin. Pera. Sa pera. Lahat naglapag. Sinong huling nag ano? Sinong huling nag-lad? Ano bibili natin? Ghost na? JB. UAV. UAV. JB. Dami. Tara. Pinaka may tao dito sa ano. Ay, Wala. Ay dilo. Train tal. Dilo din train. Dot ko lang. Sige ka. Huwag mo yan sasakay. Huwag mo yan sasakay. Mamog. Mamog. Kailangan natin umalis ka agad. Oo. Kukunin ko itong isa. Vehicle marked. Ammunition ako. Got a vehicle here. Yan na yung gas tol. May chopper. Daily. Request recon flyover. UAV. Taas. Tama rin to. Basag yun. Basag yan. Down. No way! Nice. Nice. Oh, pakipick up ako. Sasakyan. Oh, tara. Meron dito. Be advised, UAV in bingo view. RTB for resupply. Punta tayo dito. Nilaglag ako. Naiwan dyan. Oh, naiwan. Naiwan siya, no? Punta tayo green mark. Mahilig kang magpaiwan, Lods, ha? Tayo dito. Bigay-kit natin. Wala papagit. Lapit na sila. Loadout drop inbound. Gas is closing in. Nice. Down. Down isa. Down, dalawa. Dalawa. Down. Meron pa. Meron pa yan. Allied cluster Hindi strike mo ba, inbound. May gas mask, eh. Ako nakagas mas. Wala. Pero dito tal. Saan? Sa purple man. May umubo. Meron. Ako yun. Ay. Oh. Bye, Jessica. Layo pala. Ayun o. Ako yun. Ghost. Ghost na tayo. Down. Nice. Team white. Nice. Baka sila yung kasama Visa na. lang yan, visa. Ghost na tayo. Wala papa, Jeep eh. Magumanda rin. Dalawa? Lang, so good. Kanila siguro to. Milya. Sino nakasniper? Ako. Sige, hindi ako makasniper.
Hindi rin ako, no. Bala ng sniper oh. Tara, tara. Ayan. Ito, bala rin, sniper. Large caliber here. Hindi ako na sniper. Gas is inbound. Mamaya na. Sige. Ilan pa sa may bahala? Meron ako, puno na eh. Ammunition naman ako. Ay, bumuli doon sa ano? Array. Ang sakit. Head Head now. Yung sakit. Moving. Never mind. Ano yung green ping mo dun? Dun tayo. Doon tayo punta. Bigat ng dala ko, hindi makatakbo. Naka-LMG ka? Armor here. Tapang ko na lang to. Field upgrade here. May munition Satchel box tsaka ako. yung ano. Munition. Copy your mark. Meron ako. Ammunition box. Bilhin tayo ano? Selfie. Bayan ka? Diba? Loob Ha? yan. Sa loob. Abi lang yata yan. Dito pala yan. Buy station identified. Enemy UAV overhead. Buy station confirmed. Yung dati. Bumili lang. Copy cash drop. Plunder cash here. Tago. Ito pera. Copy cash drop. Ano tago? Kakamp dyan sa ano? Tago ko ng tago. Sa my vault. Be advised, enemy team is tracking your location. Disregard last. Ano pa akong bounty? Box pa. Taas na to. Hindi ko pambisado ito. Nasaan na ba ako? Taas ba kayo? Sa my vault. Tumasa ko. May tao sa taas tal. Wala. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Castle dito. Body armor here. Body armor here. Na ako sa pinakataas. Copy. Level 33. Ano ba ang panikan yan? Tama ba yun? Naluto. Disregard last. May elevator tsaka stairs. Does anyone need this? Does anyone need this? Hello. Relocating. Kailangan natin mag-port. Dito tayo. Lipat tayo Heading dito. out. Sige tal. Tara. Tara. Ayun Paano ko dito. itong bounty ah? Enemy contact. Does anyone need this? Sounds good.
Meron doon sa red pin. Bounty target identified. Slot the bomb. Pare tayo. Pero yung right pin. Parang meron dito kanina. Naglalaban Kaya sa pala gitna. Tara, tara. Doon pa rin. Parang galing sa northeast eh. Prison pa nga ata, tol. Kaya nga eh. Mauna na tayo dun. Tara, unahan na natin sila. Relocating. Movement. Meron dito sa may buy station. Ito ba labanan ba? Repositioning. Never mind. Yan ah. Ito yung labanan? Enemy UAV Wag na. overhead. Unahan Reset natin na sila. tayo. Oo, safe na tayo. Dito ata yun eh. Repositioning. Bounty target is down. Well done. Uy! Uy, What? Nabot ka. Tara, tara, tara. Oh shit. Dito lang sa may pader. oh shit. Bomboklat. May pader. Copy. Sa wall, sa wall. Ilan yun, tol? Isa lang yung nakakala ko. I got the wheel. Asa? May isang wall. Sa pinaka-barikada dyan. Teammate was sent to Bago the ka gulag. man. They'll fight for a chance to redeploy. Trophy system online. Saan sila matay, tol? Yan lang, sarap mo. Ayun na. Uy. Sarap nga. May bridge. Ay, inanong Bakit? Ba, kagat ka from behind. Patay isa. Nice one. Ano pa? Marbata. Shit. Gas, tol ah. Your teammate got a proper sorting. We're sending them on. Oh, I shit. got the wheel. Oh shit. Abot ka, tol? Okay, okay na. Okay na. Tara. Ano? Oh shit. Kapatay niya. Buy station identified. Bili ba tayo? Pwede ka namin bilhin. Or doon na? Prison na? Visit ka. Ah, shit. Sa gitna pa. Ano lang. Ikaw, villager ah. Ikaw, pera dyan. Shit. Unmore ka muna daily ah. Ay, ako. Oh, may tao dyan, Jer ah. Wait lang. Tingnan mo Isa muna lang may ba? babang isa. Oh, isa lang. Hindi pa siya, ano. Hindi pa team wide. Ikot tayo sa likod, tol. Sa Paray. likod. Paray tayo. We've got gas moving in. Nice. Balik ka agad dito, Jet. Thank you. Dito. Wala na dito. May sakit sa'yo. Sira yung ano? Bumaba. Sige, sige. Isa Diyan lang, down, isa. diyan lang. Apat Sige, yan, diyan lang, apat diyan yan. lang. Oo. Sige, sige. Apat? Oo. To. Isa. Nice. Dalawa na lang yan. Tag, kuha na mo. Dapat dyan. Taas. Makita. Sa loob pa rin. Doon. Shit. Yung malabas. Precision airstrike. Take cover. Ah, tayo na. Down. Hello? Oh, isa na lang. Di ako makakit.
Saan lang yan tol? Sa left side? Ano, nasa loob pala. Oo. Doon yung sa right side. Left side. Gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight started. Get yourself sorted. You're up next. Gago pa rin siya ba? Meron pa yun. Oh no. Shit. Ay. Tatangga dun eh, nakapwesto na. Lalip tayo, no? Yeah. You got lucky this time. Sending you back to the front line. Siya na lang yun. Dalawa pa pala sila eh. Fighting's over. Now it's a ghost town. Tag is close. You've got a loadout drop inbound. May tao sa tower tol ah. Taas. Sige. Ikaw lang yung baril ka. Moving. Wag tong lalabang siya. Yun. Kaya nga eh. Nakabang. Utang lang yan. Armor. Sakan ko. Pressure on. Yo, dito. Kunin mo na yung sasakyan. Hindi may sasakyan dyan. There is a vehicle here. Ano? Bababa rin yan. Alam niya pumasok ako eh. Tumalan yan, batay sa'yo. May gas mask ka na lang. Kami dun sa binagsakan ko. Sa orange kanina. Pasok pa eh, no? Oh shit, kita na ako ng ganito. Shit! What? Wow. Ayun na naman. One of 10 remaining. Learn from the loss. Let's hatid lang muna ako. GG na rin ako tayo. Okay, cool. GG. Setting waypoint. Never mind. Idol Mark Makoy. Sige Lods, katid lang ako. Kayo muna.